Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Welcome back sa Palatuntunan Kamao Asero at patuloy po tayong nananawagan sa ating mga kababayan na suportahan po ang ating Mission Tabang Tugang. Isa pong fundraising campaign para po itulong natin sa mga biktima ho ng landslides and flash floods na dulot po ng bagyong si Usman. In the meantime mga kaibigan, as promised, tayo po ay makikipag-ugnayan muna sa alkalde po ng Buhi, Camarines Sur upang mabatid natin ano naman ang sitwasyon sa naturang bayan. Ilan ba ang kasalukuyang casualties, ilan po ang missing, at ano po ang pwedeng maitulong naman ng ating mga viewers sa naturang bayan. Ang alam po natin, lubog na lubog pa rin po sa tubig baha. No? Ang bayan po kasi ng Buhi, dyan po sa lalawigan ng Camarines Sur, ay may lawa po dyan, yung Buhi Lake, na nariyan po nabubuhay yung world known smallest fish in the world. Yan. The smallest fish in the world na sinarapan. Ano? Mamaya ng konti, sige partner, unahin muna natin yung report. Ano? Mamaya ng konti, kakausapin natin si Buhi, Camarines Sur, Mayor Margie Moran Agonilio. Unahin ko muna mga kaibigan ang report ng ating dalawang masipag na reporter. Habang nanonood po sa atin si Madam Aida Culiao, kabarangay ko po sa Naga TV Albay. She is watching from Abu Dhabi. Sabi niya, bangon TV. Thank you Ma'am Aida sa panonood sa ating palatuntunan. At si Ma'am Maria Lourdes Abdua, Padua yata ito. Happy New Year from Italy, Ancona. Ayan. Magandang araw po sa mga nandyan sa Italy, Ancona. At isa pang nanonood po sa atin na dapat natin batiin ay si Ma'am Maricar Amores Faipon. Happy New Year po, sabi niya. Ayan. Si Maring Maricar. At si Sir Tito Poras. Sir Tito Poras ng Montalban, Rizal. Hi sir, thank you sa panonood. At wag po kayong manatili at makontentong nanonood po lamang. Sumali po kayo sa ating talastasan. Ang ating tanong po sa bayan ngayon ay pantay ba ang hustisya ngayon o palakasan pa rin ang nangyayari sa ating bansa? Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Alright, report muna tayo. Unahin muna natin ang report ni partner Jose Coy Laura. May mga naaresto po yatang nagbenta ng mga illegal pa ring mga paputok at lumabag sa mga hindi pinapayagang lugar para magpasabog ng kanilang mga firecrackers. Detalye, bit-bit na sa atin ni Jose Coy Laura. Coy, magandang hapon, Happy New Year! Arestado ang dalawa katao sa magkahiwalay na operasyon laban sa mapanganib at iligal na paputok matapos magsagawa ng operasyon ang Makati City at Las Piñas City PNP noong bispiras at araw mismo ng bagong taon. Unang naaresto si Bombong Pascua na nagbebenta ng mga iligal na paputok ng mga elemento ng Police Community Precinct No. 5 ng Las Piñas sa pamumuno
ni Police Senior Inspector Ernie B. Ortega at sa ilalim naman ng direktiba ni Acting Chief of Police Senior Superintendent Sim Nargran. Dakong alas 11 ng umaga noong Lunes sa Barangay Talon 5 ng nasabing lungsod. Nakumpiska kay Pascua ang mga sumusunod 6 na Sputnik Silver Fountain, 13 Jumbo Silver Fountain, 5 box ng Mabuhay Rainbow, 9 na bundle ng Lucis, 5 whiskey fountain at 18 bundles ng Mabuhay GLK Fireworks. Nasa kote naman ng mga nagpapatrolyang mga pulis nitong Martes ng madaling araw si Jose Zoilo Alberto, isang call center agent at residente ng Unit 703B, Eurovilla 1, number 142, Legazpi Village ng Barangay San Lorenzo, Makati City. At ayon pa rin sa mga umarestong otoridad sa sospek, nakarinig umano sila ng mga sunod-sunod na malalakas na putok habang nagpapatrolya na nanggaling sa Salcedo parking lot sa parehong lugar at nakita ang sospek na nagsisindi ng mga paputok at agad inaresto itong si Alberto. Nakumpiska sa posisyon ng sospek ang isang set ng Judas belt na meron laman na 72 pieces ng kwitis. Pansamantalang nakadetine ang dalawang sospek at maharap sa kasong paglabag sa violation of Republic Act 7183 o Pyrotechnic Law Devices Act. Ang pagkakaaresto sa mga sospek ay bunsod na rin sa pinaiiral na kampanya ng buong National Capital Region Police Office laban sa mga illegal at ipinagbabawal na mga paputok at dapat umanong sumunod sa mga inilagay na firecracker zone dahil na rin sa kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi naman ni NCRPO Chief Police Director Guillermo Eliazar na nakapagtala lamang ng 55 casualties na biktima ng mga paputok ang buong Kamaynilaan, habang 0 naman sa stray bullets o ligaw na bala, ayon na rin sa tala ng Department of Health o DOH. Para sa Kamaong Asero, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines. Thank you, Jose Coy Laura, sa report na yan sa ating palatuntunan. Congratulations sa PNP dahil wala pong nagpaputok ng baril. At salamat din sa mga firearms owner na hindi na po nagyabang, di ho nagpasikat na magpaputok. Salubungin lamang po ang bagong taon. At parang first ever na year na New Year na wala pong biktima ho ng stray bullet sa NCR. Alright, sige. Isa pang report ang ating pakinggan. Live report mula po sa may Parañaque, Las Piñas area. Binantayan ni Ron Soriano ang selebrasyon ng o pagsalubong ng bagong taon ng mga taga Las Piñas at Parañaque area. Matiwasay daw, mapayapa ang naging selebrasyon ng New Year sa naturang mga lugar. Pamasukin natin ang report ni Ron Soriano. Yes, Ron, magandang hapon. Happy New Year. Pasok ka. Naging mapayapa ang pagsalubong ng bagong taon sa lungsod ng Las Piñas at Parañaque. Ang dahilan, maagang nag-deploy ang PNP sa iba't ibang lugar na magbebente na ng peace and order. Sa hospital, wala halos na italang aksidente sa mga paputok noong bispiras ng New Year. Tulad ng nakagawian, marami pa ang bumili ng mga firecrackers. Ang iba naman ay sinalubong ang 2019 sa simpleng paraan. Sa kabuuan, naging matiwasay ang pagpasok ng Year of the Pig sa mga nabanggit na lugar. Para sa Kamaong Asero, Ron Soriano, Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel. Thank you, thank you. Thank you, Ron. Hindi na natin naipasok yung mga interview. Hindi nagpo si Ron sa kanyang report.
Di bale, partner, ipasok mo nga yung mga interview ni Ron. Sayang yan. Ito po yung mga nakausap ni Ron sa Las Piñas sa Parañaque area nung bispiras po ng Pasko. Panoorin po natin ulit. Ako po si Jimmy Pinilla na ka-assign sa Las Piñas Doctor Hospital. So wala pa naman mga incident na naisubo dito katulad ng mga naputukan, ligaw na bala, zero incident pa sa ngayong oras na ito. Maraming salamat, sir. Maraming salamat po. Sige po. Ako po si Rose Ann, nagbibenta po kami ng fireworks dito. Ito po sinatangkilik ng mga tao na hindi po bawal. Kami po ay sumusunod. Ako rin po si James. So ito po ngayon, kung makikita nyo, ito po yung bentang-benta at tinatangkilik na ating mga mamamayan. So kung makikita ninyo, lahat po dito ay safe na safe at pwedeng tangkilikin ng mga nakakarami. Ito po yung bentang-benta po namin, Steel Fuse, ito po, Star Destroyer. Magandang-ganda po, pwede po siya sa kabataan, pwede rin po siya sa matanda. British Fountain. British Fountain at marami pang iba. Pagkakatiwalaan niyo po kami sa aming mga bilihin. Okay. Aming tinda. At Kamusta naman po yung benta nyo? ayun, booming business. Okay naman. Okay, kasi maraming mga kung makikita nyo, maraming mga customers. Okay. Kahit umuulan, rain or shine, go pa rin. Okay, thank you. Thank you po. Walang paputok sa Las Piñas, kailangan sound lang. Sabay lang. Ay, sabay lang ang paputok. Okay. Nabili nyo, sir? Fountain. Fountain, sir. Ayun po yung sa pagsalubong nyo dito sa New Year, no? Fountain at saka ano pa yan, sir? Okay. Salamat, sir. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.